Oh, hi mga kaklase! Ako nga pala si Binibining Kayla M. Gonzaludo at ako ay natasang iulat ang sulyap sa kasaysayan ng pagsisali ni Virgilio Amario. Kasintanda ng limbag na panitikan ng Pilipinas ang pagsasalin. Ang unang aklat, ang doktrina kristyana ay salin ng mga pangunahing dasal at tuntunin ng simbahang katoliko na kailangan sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa bagong sakop na kapuluan. Ang layunin ng mga misyonerong Espanyol sa paglilimbag ng naturang libro ay hindi nalalayo sa sinasabi ni Theodore H. Savory na universal na gawain ng pagsasalin. Sa lahat ng panahon at sa lahat ng dako, Isinagawa ang mga salin alang-alang sa mga dalisay na layunin utilitaryo at walang ibang nasa ang tagasalin maliban sa pag-alis ng hadlang na naghihiwalay dahil sa pagkakaiba ng mga wika sa manunulat at sa mambabasa. Malaki ang naging tungkulin ng pagsasalin sa paglilipat at palita ng kultura at kaalaman sa buong mundo. Kung ang pagkaimbento ng papel ay napakahalaga sa lansakan at matagalang pag-imbak ng matatayog na karunungan at dakilang panitikan, ang pagsasalin naman ang naging mabisang kasangkapan sa pagkakalat at pagtanggap ng mga naturang pamana ng sibilisasyon sa iba't ibang lugar sa buong 60 introduction sa pagsasalin sa mundo pasalita man o pasulat, laging kailangan ang pagsasalin sa anumang pananakop at pagpapairal ng kapangyarihang pampulitika sa ibang nasyon, gayon din sa ugnayang pangkomersyo ng dalawa o mahigit pang bansa kasangkapan ng pagsasalin para ganap na makinabang ang isang bansa o puok sa mga impluwensyang mula sa isang sentro o sulong na kultura. Sa kanluran, halimbawa, sinagap ng husto ng Latin ang mas mayamang kulturang Griego sa pamamagitan ng salin. Pinakamatandang nakaulat na salin ng Odyssey sa bersyong Latin noong 240 BC ng isang aliping Griego na si Livius Andronicus. Posibleng hindi si Andronicus ang unang taga salin Posible pang hindi siya ang unang nagsalate ng epiko ni Homer. Ngunit kinalalahalimbawa ni Horace ang kanyang akda at may mga bahagi pang buhay hanggang ngayon dahil sa pagsiping ng iba pang mga manunulat na Romano. Kumanap ang mga sentrong pangnegosyo noong araw bilang mga lugar na palitan din ng kultura. Unang halimbawa nito ang Alexandria na itinayo sa ngalan ni Alexander ang takilang noong bandang 332 BC. Naging sentro ito ng Helenismo at karunungang Simitikon at nagtampok ng pinakamataas na pag-unlad ng saliksik at agham na Griego. Sinasabing nakapag-impok ito sa aklatan ng 500,000 tomo at dito ginawa ang salitang Septuagint mula Hebrew tungo sa Griego ng lumang tipan. Noong ikawalot ikasyam na dantaon ang bahagda naman ang sityo ng pagkikinabang sa dakilang pamana ng kulturang Griego. Sinasabing ang pagsulong ng karunungang Arabe ay bunga ng masiglang pagsagap sa pamamagitan ng salin tungo sa Arabe sa mga sinulat ni na Aristotol, Plato, Galen, Hippocrates at iba pang itinalagang Griego. Kakambal at kabaliktara ng bahagdan ang naging papel ng Toledo sa palitan ng kulturang Arabe at ng kulturang Europeo. Nang manghina ang karunungan at kapangyarihang Arabe, sumigla naman ang pag-aaral sa Europa, sa Toledo, Espanya, na tipo ng mga iskolar na. Nagsalin tungo sa latin ang mga aklat sa Arabe. Dito nakatutuwang isipin ng isang akda ni Aristotol ay posibleng isinalin sa Arabe sa bahagdan upang pagkaraan ay muling maisalin naman sa latin sa Toledo. Sa panhong ito, ginawa sa Toledo ni Robert Diritines ang unang salin ng Quran. Isa pang silbi ng pagsasalin ay may kaugnayan sa pagsulong ng wika at kamulatang pambansa. Sa kasaysayan, maraming pagkakataon na ang saklaw at antas ng pagsasalin ay palatandaan ng pagsibol ng kamulatang makabansa. Tatak ng mataas na kapasidad ng isang pika ang pagsasalin dito ng mga klasika at iba pang iginagalang na akda sa Taguig. Mga bandang ikalabing dalawang siglo nang maging masiglang-masigla ang pagsasalin sa mga wika ng lumitaw na mga bansa sa Europa. Biblia at akdang panrelihiyon ang unang pokus ng pagsasalin sa panahong ito. Sinasabing maaaring ituring na tagapanguna si King Alfred noon pang ikasampung siglo na sinunda ng iba pang iskolar na Ingles at iba pang pagsasalin sa Italyano at Aleman. Ang unang salin sa Ingles ng Biblia ay ginawa ni John Wycliffe at unang lumabas noong 1382. Pinakamatingkad namang salin sa German ang ginawa ni Martin Luther noong 1522 at 1534 na sinasabing naging pamantayan sa pagkatatag ng wikang pambansa ng Germany. Hindi laging mula sa orihinal na wika ng akda ibinabatay ang pagsasalin. Halimbawa, ang mga buhay ng bantog na Romano ni Plutarch ay isinalin sa German noong 1579 ni Jacques Amiot. Ang ubispo ng Amiot at may bansag na prinsipe ng mga tagasalin, ang salin ni Amiot ang pinagbatayan ng salin sa Ingles noong 1579 ni Sir Thomas North. Tinawag ni Savory na tanikalang wika o language chain ang pangyayaring ito at malimit na sa masiglang panahon ng pagsasalin sa Europa. Ibinagay pa niyang ehemplo ang akda ni Tucidides sa Griego na isinalin sa Latin ni Valon na pinagbatayan naman ni Claude de Seysel ng salin sa French at ginamit pagkaraan ni Thomas Nicol sa kanyang salin sa Ingles.